close nila. Magkaiba lang. Ano, okay tayo or... Ay, saan? Ay, ako. Lima dyan. Ay, nang design. Pa-design kayo? Oo. Sino kayo na? Nasa top. Anong design mo po? Doon ba? Hindi. Hindi. Oh, dapat ganun ka gamit yung kasi nilalagay. Sabihin mo na sa kanya, ano lang, that bukas ng design. Pag-isipan ko pa yung design. Tatapusin na lahat. Oo. Bago siya muna. Ganun. Okay. Sino uwi? Samahan ko siya pag-uwi din. Pwede. Hatid mo sa bahay mo. Pwede natin. Oh, sige.
Okay po. Tolerable man yun. Oo. Bilis na. Ito ka na ba? 13, 10 ka lang naman. 13 mo pa lang ate. Ako. Hindi siya. Lapit. Wag na lang. Okay na po. Wala pa. Oo, maganda. Pero, halos nila. Magkaiba lang. Ano, okay tayo or... Ay, saan? Ay, ako. Lima dyan. Ay, design. Pa-design kayo? Oo. Sino kayo na? Nasa to. Anong design mo po? Doon ba? Manila? Hindi. Oh, dapat ganun ka gamit kasi Sada inalagay. design na ninyo, bukas na. Oh, Charo, Raul, Adora. Bakod Ako, na. bukas daw yung design niya. Pada change. Pero yung date, pwede ko pa. Thank you. Kachira ko yun na Cordora. Thank you. Cute kami. Sabihin mo na sa kanya, ano lang, but bukas yung design. Pag-isipan ko pa yung design. Kahit ako siya na lahat. Oo. Bago siya na. Ganun. Kinuuwi, samahan ko siya pag-uwi din, pwede. Hatid mo sa bahay mo. Pwede natin. Sige. Tapos ikaw yung tumawag ng Gamit niya. gamit niya po. Okay. Kaya mo pag Ang pangas kasi. Strict, strict. straight. Kami ko ang bawi kami rin. Amal ako na lang. Marami. Pero iba-iba yung pagkama. Sinabarat sa palitahan. Hindi mo na pagkabad ko rin. Hindi. Bawal. Pwede na kayo. Ayaw. Hindi mo maganda. Okay na? Okay na? Kasi pag
Oh, iba dito. Iba dito. Okay. Okay na. Tapos na yun.